Guys, nilipat na yung mga pato dito kasi hindi sila pwedeng pagsama-samahin doon sa kabila, yung malalaki at saka maliliit. Inaagawan kasi nila ng pagkain at saka inapakapakan nila, so yung mga maliliit namamatay. Kaya ito sila, mga 40 pieces ato sila, nilipat dito, tapos may naiwan doon na maliliit. 26. Bali 66 sila lahat. Ayan yung bahay nila. So hindi pa tapos. Babakuran pa to dito para maipasok din yung inahin nila, yung nanay nila. Yan lang guys. Thank you for watching.